Hello, kumusta na mga bro? 11 Gaming po at sa video to is let's talk about Era of Lorencia Icarus Legend. So ito yung pinakabagong MU server ngayon mga bro no, and it is available on Android and iOS. So purely mobile siya no. Ito yung website niya. So ito yung mga download links niya sa website. So you can also scan it para direct download mo na siya. Ito naman yung Facebook page ni Era of Lorencia, nasa 39k followers na. And actively nagpo-post siya ng mga gift code no as of now and also updates sa game. Alright, so ilalagay ko lang lahat ng links sa video description para ma-explore nyo na agad yung site at saka yung FB page niya. Alright, currently meron silang maraming servers mga bro, up to 16 servers siya. Almost full lahat ng servers dito mga bro no. So, very hype talaga tong Era of Lorencia Icarus Legend no. Ang good thing lang dito mga bro, kahit na maraming server to is you can connect any of these servers no. Hindi lock yung character mo sa isang server lang. So for example, nasa 11 tayo and we can connect sa mga servers na available dito. For example, let's connect sa 7 no. Alright, so kung napapansin nyo, nag-change server na tayo. Right, so ganun lang kadali dito no. You can change directly sa mga servers na available anytime. And it's a very good feature dito sa Era of Lorencia Icarus Legend. Alright. Next naman mga bro, let's talk about the characters. Ito yung mga available na characters sa Era of Lorencia Icarus Legend no. Meron silang Dark Wizard, Dark Knight, Fairy Elf, Magic Gladiator, Dark Lord, Summoner, and of course, Rage Fighter. So, a total of 7 characters yung pwede nating pagpilian sa Era of Lorencia Icarus Legend. Alright? Marami tayong choices dito sa bagong game na to. So, next naman mga bro, pag-usapan natin tong graphics ni Era of Lorencia Icarus Legend. So, kung napapansin nyo, classic graphics siya and yung interface niya is purely optimized for mobile gaming. For me, malinis siyang tignan yung interface niya, hindi masyadong kalat, and you can also hide kung medyo gusto nyo malinis tingnan no. For example, ito, na-hide natin dito, and dito naman pwede natin siyang i-hide. Ma-optimize nyo yung screen nyo dito. Okay? So, it's a good feature no. And of course, meron din tayong mga features din dito no. For example, meron tayong zoom in and zoom out feature. So, try nating zoom in. Ito yung pinaka-max na zoom in dito. And zoom out naman, ito naman yung pinakasagad. And also we can restore sa default. So, ito yun. Okay? So, good feature yan dito sa Era of Lorencia Icarus Legend. Next feature naman about the graphics dito sa Icarus Legend is, you can select up to low, medium, high, and best resolution. No? And for the FPS naman, it can run from 30, 45, 60 and 120 FPS. So pwede tayong makalaro dito up to 120 FPS no for higher end devices, and for low naman specs na device, we can play this one 30 FPS. So versatile siya no sa mga iba't ibang klase ng devices natin. So it's a good feature yan for me. Kung napapansin nyo din dito, wala tayong HP bar o MP bar sa ating lower screen no. So instead, meron tayong status bar no sa ating character. So, dito na natin makikita yung HP and mana natin. And iba't ibang stats na available sa ating character. And that's it for the graphics dito sa Era of Lorencia Icarus Legend. And next naman mga bro, let's talk about sa gameplay naman. Alright? So, first, muna tingnan natin sa mga NPC kung ano yung mga binibenta nila dito. Mga plus 6 items. Dito naman, same pa rin, plus 6 items. So, tingnan naman natin kang barmaid. Okay, potions and DS items. And also makikita rin natin dito no, quest items nasa kang barmaid lang no. Let's see kang blacksmith naman. Ang blacksmith, so plus 6 items lang no yung mga nakikita natin dito for sa mga NPC. Parang useless na rin mga bro no, kasi isa sa mga features dito pag newbies tayo sa Icarus Legend is meron siyang pamigay na plus 7 items. So itong mga plus 7 na items natin dito, leather set and double blade, is libre lang yan dito sa Era of Lorencia Icarus Legend no. Pwede tayong ma-boost whenever we start playing dito sa larong to. Okay? So parang useless na yung mga items na binebenta dito.
Next naman is pag-usapan naman natin sa next feature dito is kung napapansin nyo dito sa ating left side sa ating screen is meron siyang quest. So, meron quest system dito sa larong to. Ang mga quest naman dito is killing monsters lang mga bro, no? And ito yung medyo challenge, no? Kasi agawan kayo ng mga monsters para makomplete nyo yung quest natin dito. And once na makomplete natin yung mga quest natin, magbibigay yan ng mga rewards, no? For example, Zen, stat points, tsaka mga buffs. And of course, meron din silang mga pamigay ng mga jewels and items depende sa level na na-complete mo dito sa larong to. Okay? Isa rin sa mga feature sa questing dito is di na rin tayo mahirapan sa paghahanap, no? So tap lang natin tong ating quest. So for example, ito, automatic na siya, no? Pupunta na siya agad kung saan yung spot ng monster na hinahanap natin for our quest. So easy lang siya, no? So patap-tap lang tayo and automatic na siyang maghahanap kung saan yung monster ng quest natin. Okay? So, ito yun, medyo agawan tayo, no? Kasi maraming naghahanap ng quest dito. And next naman is let's talk about items, no? So ang mga excellent items dito mga bro is meron tayong chance na magdrop lang yan sa mga normal monsters. So whenever nag-AFK tayo, you have a chance to get excellent items. For example, eto mga bro, nakuha ko lang yan lahat sa mga normal monsters. Okay? Yung spot system natin dito, available siya, makikita natin sa map. So yung medyo struggle lang dito mga bro is talagang agawan kayo sa mga monsters, no? Yan yung medyo mahirap dito sa larong to. Pero naman, they compensate it through XP, no? So madali lang tayo mag-level dito. I think 1 or 2 monsters automatic na tayong magle-level up dito sa larong to. Easy lang yung leveling natin dito. Then kung napapansin nyo, level 300 na tayo, within a few hours pa lang tayo sa paglalaro. Era of Lorentia Icarus Legend. Okay? Inform ko na rin is that yung combo din dito is nagwo-work. So I think lahat ng mga characters dito or classes is open for combo, no? So for example, yung wizard and mga elf is meron din silang combo dito sa Era of Lorentia Icarus Legend. Okay? And then also, kung napapansin nyo dito sa ating top left corner is merong reset, no? Meron siyang reset system dito sa larong to. So, at a certain level. So that's it for the gameplay dito sa Era of Lorentia Icarus Legend. Okay. So next naman mga bro is pag-usapan naman natin yung economy and RMT potential dito sa Era of Lorentia Icarus Legend. Right? So ito yung mga available nila na mga in-game currency. Meron tayong Zeno and G-Cent. Also dito, we also have Ezen, no? So itong Ezen is that makukuha natin yan pag nag-recycle tayo or magbenta tayo ng mga excellent items. So 1 excellent item equals 1 Ezen yan. Okay? Kung napapansin nyo rin dito sa ating mga trading post, yung mga hinahanap ng mga players din dito is jewels. Medyo pricey yung mga jewels dito, no? So lahat ng mga players dito ginagamit yung jewels for trading. Okay? O ayos na ayos. And with that, we can conclude na meron talaga siyang RMT potential. Kasi yung jewel is obtainable din yan from quests and mga monster drops. So okay na okay yan for mga tropa natin na mahilig mag-farm. So kung napapansin nyo rin dito, yung G-Cent, ito yung premium currency niya. Makukuha lang natin yan from kapag tayo ay nagta-top up dito sa larong to. So ito yun, 840 G-Cent yan or nasa mga 200 pesos. And you can also buy some buffs, ticket, pets, and support by using G-Cent dito sa larong to. Okay? Kung napapansin nyo rin dito, merong tayong personal store na feature. And also we have trading feature din dito. Okay? Kung napapansin nyo dyan, pwede tayong maka player to player trading yan. So it's a very good feature, no? So hindi naman masyadong madamot tong owner ng game na to. Available yung mga player to player trading and features for the economy of the game. Okay? So it's a good plus. Good indication yan na it has a very good RMT potential dito. And also let's check sa ating, so ito yung Facebook group natin, Era of Lorentia PH Community. So meron na ring mga nagpo-post, no, ng mga items, bintahan ng mga items, G-Cent,
Meron din promote ng kanilang group chat. So, very good indication yan na active na yung mga in-game economy dito. We can safely conclude na it has very good RMT potential dito sa MU Era of Laurentia Icarus Legend. So, next naman mga bro is pag-usapan naman natin yung pros and cons dito sa larong to. So, it is purely 100% my opinion lang, no? And number 1, so yung pros dito is that classic graphics siya and it can play up to 120 FPS. And also, we have a feature na mag-zoom in and mag-zoom out, no? So, plus yan para sa akin, no? Kasi hindi fix yung kung ano lang yung makikita natin sa screen, no? Pwede natin siyang personalize yung ating viewpoint dito. Okay? Isa rin sa mga nagustuhan ko dito is okay yung economy niya, no? Active na active, and meron siyang mga player-to-player trading stores, and active rin yung mga Facebook groups. So, okay yan kasi especially sa mga farmers natin na tropa dyan, good potential siya. And for me, hindi pa siya masyadong pay to win, no, for now. Kasi yung top up natin dito is monetization policy lang dito nila is top up ka para makakuha ka ng premium currency nila, yung GCent. So yan lang muna yung pay to win mechanics niya. And also active rin yung mga events niya, no. And also meron siyang event timer na icon dito, no. So makikita natin lahat ng mga events kung anong oras siya lalabas. Okay? So for example, White Rabbit Invasion. So 7 PM yung in-game time niya para mag-pop up yung event na yan. Okay? So very good feature yan for me. And also, isa sa mga underrated features din nila dito is yung guide. So for example, meron tayong hindi pa alam. So tap lang natin tong guide dito. So eto yun. Getting started. So makikita natin dito yung mga tutorial niya dito. Okay? So make sure na change to English yan, no, kasi Vietnamese siya by default. So change language lang natin to English. Okay? Nandyan na lahat, no. So basahin nyo na lang kung meron pa kayong mga hindi naintindihan dito. Okay na okay yan ng mga feature na yan kasi it brings new players dito sa larong to. So that's it for the pros dito sa Era of Laurentia Icarus Legend. And next naman is let's talk about the cons. Okay? So medyo meron pa siyang mga bugs, mga bro, no. So hindi talaga yan maiiwasan, especially sa mga bagong create na server. Meron siyang mga bugs and also yung connectivity issues. So medyo mahirap yung first day niya dito, no. I don't know kung na-fix na ba nila. So medyo mahirap mag-create ng account, no, kasi yung code is hindi natin siya marireceive, no. For me, yung gumana lang sa akin is use yung Gmail account ng, no. So yan lang yung ginawa ko para create ng account dito. Next naman sa cons dito is napansin ko rin na walang number of characters na limit per IP address, no. So maraming mga players dito na taglilima o so maraming accounts yung ginagawa nila, no, para ma-optimize yung pagpapa-level nila. Yung kagabi nakita ko 5 characters, no, isa lang yung owner. Medyo overwhelming siya, no, kasi nakukuha niya yung mga spot and yung ibang players naman is hindi na makaparty kasi full na yung party niya. Medyo lugi yung ibang players, no, lalong-lalo na sa mga tag-iisa o dalawa lang yung characters na ginagawa. So medyo prone siya for exploiting when it comes to number of characters na pwede nating gawin dito. Okay? So yan lang yung mga cons na di ko nagustuhan dito sa Era of Laurentia Icarus Legend. Alright? So that's it mga bro. And I would rate this server, I think nasa 4.3 stars lang out of 5 stars. Okay, so very good potential. Okay siya. Maraming player. And yung trading niya dito is okay. Marami tayong options, player-to-player trading, open ng store, tsaka global chat, no, and also yung mga Facebook groups niya is active yung mga players sa bentahan ng mga items. Okay. So that's it for me mga bro, no, dito sa Era of Laurentia Icarus Legend. Maraming salamat nga pala to UG Phone, ang sponsor ng video na to. Ang UG Phone ay isang cloud-based mobile emulator that works like a remote desktop at working perfectly sa MU Monarch C. Ang features nito ay pwede kang makagrind 24/7 kahit na AFK ka pa or offline ang iyong device dahil nga cloud-based ang application na to.
It also works on Android, iOS at PC. It also supports multiple clients at hindi nito ginagamit ang iyong data at storage dahil nga cloud-based. This application is perfect for competitive players at higit sa lahat, mga RMT farmers natin dyan. O ano pa hinihintay nyo mga bro? Register na kayo sa link on the video description at gamitin ang invitation code na 11game for a free 480 diamonds which can be used up to 40 hours of free trial. Sana nakatulong tong video na to. Pa-like, share at subscribe na rin. Stay safe, stay healthy at see you on the next video. Peace!